Ayan. Hi guys! Ayan, kumusta? Kumusta na long time na hindi na ako nag-vlog, di na nakapag-upload ng video kasi alam niyo na busy-busyhan si girl, kailangan para sa future ng madlang Pilipino. So ayan. So ngayon, mag-vlog ulit ako ng mukbang challenge to my own. Challenge to my own. Wala akong challenge kundi sarili ko lang. Parang tanga lang ako eh. So ngayon, bago natin simulan yung ating mukbang vlog, syempre kailangan makeup tutorial. So ayan, ready na tayo. Simulan na natin ang ating makeup tutorial bago mag-mukbang. So ngayon, papakita ko lang sa inyo yung mga basic. Ito, nagpa-primer muna ako bago ko lagyan ng kung ano-ano yung mukha ko. Primer, concealer, yan. O nga pala, ito pala yung magic mirror. Yan, may ilaw na siya kasama. May magic mirror on the wall. So, ayan. Tapos, ano nga ba yun? Hindi ko na lang sabihin yung ano. Tanong nyo na lang pag gusto nyo itanong yung pangalan ng lipstick ko. Comment na lang tayo. PPM ko kayo. Tapos, yung bagong uso-uso na naman na ano. Mushroom fusion. Okay na, yun lang. So, ayan. Simula muna tayo magpaganda bago tayo mag-mukbang. Saliin ko muna yung buhok ko para hindi gugulo pag mag-makeup mo. Di ba lang marunong mag-makeup eh? Gawa ko lang sa sarili ko. Mga ginagamit ko, meron tayong mushroom fusion. Ito yung blender niya, lipstick. Ito yung lipstick na na waterproof. Tapos ito yung concealer, tapos ito yung mascara, tapos ito yung pang ng pilik mata, tapos ito yung primer, tapos ito yung brush ko para sa powder. So ayan, mag-start na ako sa aking makeup tutorial. Piling-pilingan lang tayo dito, girl. Alam niyo naman, lang ako mag-makeup. Ito yung everyday look ko na pang malakasin na rin. So unang-una kong ginagamit is yung primer para hydration sa face. Tuyo na siya. Mabilis lang siya matuyo. Isang oras. So, tuyo na. So, ngayon, pagkatapos ko mag-primer, gumagamit agad ako ng CC Fusion. All-in-one na siya. All-in-one na siya na pagka-CC Fusion. Tapos, asan yan? Ito yung blender niya. Ganun mo lang siya. Ang dito, lagay ko lang dito. Tapos, dito. Yung kilay ko, susunod ko yung kilay. Ganito ako magkikilay. Kasi makapal na yung kilay ko. So, hindi na ako gumagamit yung pencil na kilay. Ito na lang, diretso na lang ako dito. So, ganito. Color brown siya. Hindi siya black. Brown siya. Brown. Yan. Ginagamit ko siyang pang mascara. Ginagamit ko din siyang pang kilay. Ayan.
final look natin. Tapos na ako. Ganun lang kasimple. So, ayan. Tapos na tayo sa ating makeup tutorial. At ito na ang ating final look. So ayan guys, kakatapos lang natin sa ating makeup tutorial. So ngayon, proceed na tayo sa ating mukbang. Ang imumukbang ko ngayon is fresh food. Fresh. So yeah. So ang imumukbang ko ngayon ay hilaw na talong, hilaw na carrots, hilaw na dahon ng sibuyas, at hilaw na kangkong, hilaw na sitaw, manggang hilaw, at manggo, sibuyas, ampalaya, at eto, hulaan nyo to. Is it fresh or boiled? No, it's fresh. Hilaw na itan ko lang siya ng salad dressing. So, parang hindi masyadong hindi ako masyadong saktan. Gusto ko to eh. Bago pa pala to. Wala pang bawas. So, ayan. Nakikita nyo ba ako dyan? Or malabo? Mahina yung ilaw ko. Mahina yung pailaw ko. So, yan. Yan. Maliwanag na. Oh, yan. Maliwanag na yan. So, ngayon start na natin ang ating mukbang fresh food. Masyado tayong sarap. So, syempre, nag-prepare. Mali. Excuse me. Nag-prepare din ako ng asa na yun? Eto. Panlaban. So, ngayon simulan ko na. Una kong tikman is yung sitaw. So, tikman natin. Titikman ko lang everything pero hindi ko sila totally mauubos. Masarap pala to, pag hilaw. Sarap. So, ngayon, susunod ko yung carrots. Hinugasan ko lang siya, di ko na binalatan kasi sabi nga nila nasa balat yung sustansya. Ang sarap. Masarap siya. Tayong mic, no? Wala akong mic. Dapat may mic para marinig niyo yung uya ko. Sa pakinggan pag yung alam mo, nanonood ako minsan ng mukbang sa online o sa YouTube. Ang sarap pakinggan pag naririnig ko yung uya nila. Parang napapaan ako. Parang gusto ko yung kumain. Napapasabay ako. Yeah? Sarap. Parang mas masarap yung kahit, no? Sarap siya sausaw dito sa dressing ko. Susunod natin yung talong. Ayan. Yung favorite na lahat dyan, talong. Now with egg. Patang talong pala. Ayan. Tatry na natin yung talong. Makunat. Matindala pa ito. Ang kunat. Masarap din. Pero hindi na siya kasing crunchy ng pagbagong pitas siya. Hindi na. Siguro mas masarap to pag bagong pitas, no? Sa mga nagtatanong dyan kung bakit parang wala lang sa akin kumakain ng gulay. Dati ako nakatira sa bundok. Siyempre, pag lambigas, wala na lahat. Gulay lang kinakain namin. Kamuting kahoy, ganyan. Totoo yan. Hindi ko ba lang sabi sa inyo? Ito ba? Dahon sibuyas. Ito yung ulam namin nung panahon. Sarap na kami nito eh. Perfect. So yung sibuyas, kaya ko siya ubusin. Sarap niya.
Mm. Mm. So yummy. Ang sarap niya. Mm. Ubus ko talaga siya kasi masarap talaga siya. I-try niyo man. Mm. Mm. Nakakatunggal ng ano, mga bad energy sa katawan. So ngayon, mamaya na yan. Dito mo tayo sa ano, manggang hilaw. Yellow dito, pero yellow siya. Kala nyo lang hinog, pero hilaw pa yan. Sasa ko pa ba? Mm. Ito yung mangga nila dito, parang yung lasang gamot. Mm. Sarap. Hindi ko masyadong trip yung ano, yung talong kasi nga makunat na siya. So ngayon, dito naman tayo sa kangkong. Ano to? Wild kangkong. ang atin ng pagkakangkong. Wild kangkong. Try na natin yung wild kangkong. So nakuha ko lang to sa bakod namin kanina. Ayan, sausaw natin dito, no? Mm. Mm, masarap din. Oh my God. Kaya ko din siya ubusin. Everything is masarap. Hindi natin ba may uod. Wala nakatikim ng ganito Pero sa bagay, sa amin sa probinsya namin, ginigisa muna namin to na adobong kangkong. Kunti lang siya, kasi ito na lang din natira sa bakod namin. So ayan, tikman natin yung kangkong fresco. Hindi ba maiwan yung tangkay Hindi ko kaya yung pagtangkay. Sarap. Sarap ang patisyo dyan. Sarap. Ito na. Pinaka-favorite natin sa lahat. Ang palaya. Gusto ko siya kainin pag ginisa sa sa kamatis, sa itlog. Siyempre lahat naman tayo gusto natin luto. So siyempre, alam mo niyo naman, challenge ko sarili ko ngayon. Ubus na yung salad dressing ito. So yan, try na natin yung ampalaya na fresh. Cool na. Wabe naman yan. Patagal na kasi itong tinanggal sa bakod namin. Ang pait. Hindi ko kaya. Ang pait. Kainin ko nga ng mangga. Kaya akong sira ng bait dito Ayoko. Iba pa rin pag ginisa siya. So dito tayo sa fresh sibuyas. Sana masasaktik pa na try na hilaw ko Not bad. Parang manghang. Hindi ko kaya yan. Next. Ito muna. Baka maumay ako. Lemon muna tayo. So ngayon, proceed na tayo sa ating pinaka-final step. Tama ba English? Fresh egg. So ayan guys, simulan na natin ang last but not the least. The last one. The egg one. Simulan na natin kung anong lasa nito. Tingnan natin kung kaya ko nga ba talaga to. First time ko nakakain ito. So ayan. So ay, kailangan ko yata ng tubig. Panulak. Baka di ko kaya. After na. Simple na. First time lang Sa susunod hindi na ako mag-i-inag Yan, ready na ba kayo guys? Hi! Ayan na. So, tatry ko na siya. Oh my God. Wala siyang lasa pala, pero parang with something. Hindi
Naisip ko baka maging manok siya sa loob ng tiyan ko. Hindi ko magkano. So yun, palpak. Palpak yung challenge natin. Parang ayoko yung itlog. Ayoko. Trinay ko lang siya. Pero wala naman siya lasa. Parang malansya lang. Bye-bye!